Lord. Okay, that one. Okay. Purihin po ang ating Panginoon sa pagkakataon na isang magandang Sunday ang ibinigay niya sa atin. Walang gaanong istorbo katulad ng malakas na ulan na naranasan natin in the previous month. Again, kagaya ng nasabi ni Pastor Eldan, ito ang pinaka-conclusion ng isang apat na message na series sa pangalan ng ating Panginoong Yesus. Nakita natin na napakasikat ng pangalan ng ating Panginoong Yesus, pero ang akala ng marami in the name of Jesus ay pangtapos lang sa pananalangin. Pero nakita natin that in the name of Jesus, we have the authority. Pero magitarin rin natin na sa pangalan ni Yesus, we have the responsibility. The authority and the responsibility. Ngayon po titingnan natin yung pinaka- buod, yung unang verse na tinignan natin sa ating first message sa In the Name of Jesus. Ito po sa John 14, 12 hanggang 13. Nais ko pong tumayo tayo muli sa pagbasa natin bilang paggalang sa salita ng ating Panginoon. I tell you the truth, anyone who believes in me will do the same works I have done. And even greater works Because I am going to be with the Father. You, uh, you can ask for anything in my name, and I will do it. So that the Son can bring, bring glory to the Father. Yes, ask me for anything in my name, and I will do it. I mean, the Gilan Jos. ang unang hilig namin sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Lahat ng nandito, lahat ng makakapakinig dito, lahat ng iniisip namin, mahal namin sa buhay, ay gawan mo ng himala. Makilala nila kayo. Gumaling sa kanilang mga karamdaman. Mambuhay sila sa isang paraan na kayo ang tunay na mapaparangalan sa kanilang buhay sa pagtunghay po namin sa inyong salita at sa pag-aaral nito. niiling po namin ang pagbubukas ng Holy Spirit sa aming mga isip, sa aming mga puso. At maglagay ng tunay na conviction sa amin. Na ito talaga ang magtatat sa aming buhay na powerful way. Manguna kayo sa inyong lingkod na mag-aasik nito sa pangalan ni Jesus. Amen and Amen. Please take your seats. Basta sa oras na ito, nais ko lamang pong ipagdiinan ang isang katotohanan. You can achieve greater things in the name of Jesus. We can achieve greater things in the name of Jesus. Sa pangalan ng ating Panginoong Yesus, marami tayong pwedeng matanggap, makamit, at magawa. Powerful things in the name of Jesus. And how do we do that? Ang tatlong bahagi po ng message nito ayon sa talatang ating binasa ay, In the name of Jesus, by believing Jesus for greater things, by praying for greater things, and by doing greater things, all in the name of Jesus. So ulitin po natin, you and I can achieve greater things in the name of Jesus. Kalabitin mong katabi mo, handa ka na ba para sa greater things? Number one, by believing for greater things. Manampalataya ka sa Panginoon sa mga dakilang bagay na pwede niyang gawin sa atin at pwede nating magawa para sa Kanya. Ang sabi po ng verse na binasa natin, I tell you the truth. Yun po eh, expression ng Panginoon na laging ina-highlight ni Apostle John. I tell you the truth. Sa ibang translation, truly, truly. Sa Tagalog, katotohanan, katotohanan. Na parang sinasabi niya sa inyo, maraming katotohanan sinasabi ng sanglibutan, pero ito ang katotohanan na dapat pakata pakatandaan, huwag kalilimutan, amen, amen, this is the work of heaven, this is the testimony of heaven. I tell you the truth. Anyone who believes in me will do the same works I have done, and even greater works, because I am going to the Father. Pansinin po natin ang pangako. Look at the promise. Ito po ang isa sa pinakadakilang pangako ng ating Panginoong Yesus. Sa gospel, nothing mababasa. That we must believe Him na dapat nating paniwalaan ito, pero sa likod ng ating kaisipan ay eh, parang iniisip natin, totoo kaya ito? Pwede bang mangyari ito sa akin? O sa mga ibang selected people lang? Let's look at it again. I tell you the truth, anyone who believes in me will do the same works I have done and even greater works. Katotohanan, katotohanan, Sinasabi ko sa inyo, ang sa akin ay sumasampalataya, ay gagawin din naman niya ang mga gawang aking ginagawa. Wow. Sabi, ang sumasampalataya sa akin. Alam po niyo, madalas expression ngayon ng mga modernong tao, especially mga young people, at pagkatapos yung pinanonood natin sa television, akala mo alam ang kanilang sinasabi. Magpatuloy ka lang. Tiwala ka lang. <laughs> Di ba? We don't even know kung anong ibig sabihin. Pero dito niliwanag ng Panginoon ang kanyang sinasabi. Ang sumasampalataya sa akin. Anong pangako niya? We will do the same works Jesus has done ang sumasampalataya sa akin, gagawin niya ang mga bagay na aking ginawa. Sipin natin mo yon. Alam ko, may mga bagay na dadaan sa inyong isip. Anong ibig sabihin nito? Pakatanda ninyo, ang nananalig sa akin ay makakagawa ng mga ginagawa ko. Pag binabasa natin, ano kagad ang iniisip natin? Ano bang ginawa ni Jesus? Nagpagaling ng mga may sakit, bumuhay ng patay, nagpakain ng liman libong lalaki o maybe ten thousand people sa magitan ng ilang tinapay at saka ilang isda. Sabi ni Jesus, ang ginagawa ko, magagawa mo rin. fact, niliwanag niya ito kay John. Nung si John ay nasa bilangguan at malapit ng pugutan ng ulo, nabalitaan niya ang ginagawa ni Yesus na kanyang binaptized. Na maraming himalang nangyayari. Kaya nagpadala ng sugo si John, tanungin nga ninyo ang Jesus na yon kung siya bang inihintay nating Messiah. Kaya dumating doon ang kanyang mga lagad sa bilangguan, sabi niya, John told, ask us, are you the one we're waiting for? Are you the Messiah? Are you the Christ? Napakasimple ng tugon ni John. Very factual. Sabi niya, sumagot si Jesus, bumalik kayo kay bumalik kayo kay Juan at sabihin ninyo sa kanya ang inyong narinig at nakikita. Narinig at nakikita. Ano yon? Tuloy po natin ang pagbasa. Nakakita ang mga bulag, nakakalakad ang mga pilay, Gumagaling ang mga ketongin, nakakarinig ang mga bingi, muling nabubuhay ang mga patay at pinangangaral sa mga mahihirap ang magandang balita. Are you the Christ? At ang sagot ni Jesus, sabihin niyo kung anong nakita. Kung paano gumaling ang mga may sakit. Kung paano nabuhay ang mga matay. Kung paano ang salita ng Diyos, ang mabuting balita ay pinangangaral sa lahat ng tao. Wow, this is a powerful statement. Si nagturo ng may kakayahan at kapangyarihan. Ang sinasabi ba ni Jesus dito, pag na ng palataya sa akin, yung aking nagawa ay magagawa ninyo. Eh, yun po kanyang sinasabi eh. We saw this among the apostles, di ba? Sa Book of Acts, at saka sa Matthew, sinabi, binigyan sila ng authority laban sa mga demonyo at sa mga karamdaman. At sa Matthew, yun ang ginawa nila na nabasa natin at napag-aralan natin sa previous message. Akalain mo, pati damit, pati panyo, ni Apostol Pablo ay nagpapagaling ng mga may sakit. Sa unang eksepat na pa sa, sa Acts chapter 3, isang lumpo for 40, for many, many years ay napatayo sa magitan ng pangalan ng ating Panginoong Yesus? Kung may problema kayo sa unang pangako na iyon, ang nananampalataya sa akin ay gagawin ang aking mga nagawa. Baka magkakaproblema kayo sa susunod na bahagi ng pangako. Ano yon? We will do greater works. Ang sinasabi ng ating Panginoong Yesus, hindi lang nyo gagawin ang aking mga ginagawa, Higit pa sa aking ginawa, ang inyong magagawa. I tell you that truth, anyone who believes in me will do the same works I have done and even greater works. Higit na dakilang mga gawa ang gagawin ninyo. Sabihin nyo, Pastor, mukha yata ang, baka naman may ibang ibig sabihin yan. Alangan namang lampas pa sa pagpapagaling ni Jesus sa mga may sakit, ang kaya nating gawin. Alangan namang pag ginuto mga, mga tao sa ating mga services ay maghihimala tayo at magmumultiply ang bread at saka ang ang, ang burgers at saka sandwiches. Ano ibig sabihin ng greater things. You can do greater things when you believe in me. Kasama ko na ba kayo sa pagtatanong? Ganito po karamihan ang explanation na mababasa mo sa iba't ibang komentaris. Dinagdagan ko lamang po. Yung greater things na sinasabi ng ating Panginoon, sabi niya sa mga alagad, you will do greater things. Labindalawa kayo eh. Tapos marami pa akong magiging alagad. Marami na kayong magtatrabaho. Therefore, you can do greater things. Sabi ni Jesus, nag-iisa lang ako eh. Okay? And the other explanation, mas marami kayong lugar na mapupuntahan. Ako, sabi ni Jesus, within 200 miles lang ng Israel. Because you can go to more places, you can do greater things. At hindi lang 'yun. Mas mahabang buhay ninyo kaysa sa akin. 33 years lang ako mamamatay na. Kayo 50 years na ayaw pa niyong mamatay. 'Di ba? Yes. Mas mahabang buhay ng margit na marami sa atin kaysa naging buhay ng Panginoon dito sa mundong ito. Nang ibig sabihin, mas mahaba ang paglilingkod mo sa Panginoon. Ang Panginoong Yesus, nag-serve lang how many years? Three years! Ilang taon ka nang serve kay Lord? Yung iba sa inyo, teenager pa lang kayo, nag-serve na kayo kay Lord. Di ba? not only that you will live longer, but you will have more time and more years to serve the Lord. You can do greater things. Kung hindi mo matanggap yung ibang bagay, at least you must accept this. Today, grabbing technology natin. Nawala si Jesus noon. Di diba? Hindi siya gumamit ng technology ng modern times. Na pwede kang mag-TikTok, pwede kang mag-Instagram, pwede kang mag-Messenger, pwede kang mag-Facebook, pwede kang mag-WhatsApp, pwede kang mag-Twitter, pwede kang mag... Anong tawag nito? Mag-vlog at mag-vlog. Pwede kang televised ministry. Pwede kang radio ministry that can reach thousands and millions in Jesus' time. Wala yun. And in Jesus' time, ang kanilang mode of transportation, karamihan paglalakad, bihira lang nakakabayo. At ang transportation sa dagat, ay yung sinakyan natin nung tayo nasa Israel. Baka nga mas maganda pa yung sinakyan natin kasi motorized na eh. Di ba? Sa kanila hindi eh. E, tingnan mo transportation natin ngayon. Diyos ko, may aeroplano. Everyone can fly. May motorboat. May mga kotse tayo. May mga buses. May mga LRT. We can go places. Yung iba, mayroon ng ganon. May pera pa. Di ba? Di ba? Kasi kung meron, kung wala kang pera, mahirap pumunta talaga sa place, iba't ibang places eh. Tayo, apat na araw lang tayo sa Thailand, pero yung iba, nakakawalong araw. Hmm. Oh. Natanggap niyo na bang pasalubong niyo? And, mas maraming tao ngayon na pwedeng abutin kisa sa panahon ng ating Panginoon sa Kristo. I believe quantity ang tinutukoy dito pero wag nating bawasan ang quality na pwede rin pa rin yung mga himala na kailangan sa bawat panahon sa bawat grupo ng tao ay pwedeng gamitin ang pangalan ng ating Panginoon Yesus. And I believe that through our ministries, many people can be touched not only with the gospel but even with our prayers gagawin natin ang ginawa ng ating panginoong Yesus at lampas pa sa anyang ginawa ang ginawa ng mga disciples all throughout the centuries the apostles reached the roman empire after that ang buong europe and then ang buong americas and then asia The people of God have done greater things. And remember, ang kapangyarihan na nagbigay ng kakayahan sa ating Panginoon Yesus ay ang kapangyarihan ng Holy Spirit and the same Holy Spirit ang tumatahan sa atin at nag empower sa atin at sa kapangyarihan ng Holy Spirit. Pwede nating paglingkuran ng Diyos, pwede nating maparalo ng Diyos, pwede madakilang bagay ang magagawa ng bawat isa sa atin. Purihin natin ang Panginoon. But we have to believe the Lord Jesus for greater things. Kailangan manampalataya ka. Yes, sasabihin mo, wow, mas mahabang buhay ko sa binuhay ng Panginoon dito sa mundo ito. Wow, mas marami ako maaabot. Mas maraming mga sasakyan na masasakyan ko. Mas maraming mga tao makakarinig sa akin. Mas, yung aking Facebook account, yung aking Messenger, yung aking Twitter, at iba pa, ay pwede kong gamitin. You can do greater things and you have to believe Jesus for greater things ang ating panginoon na siyang pinakamataas pinakadakila gusto niyang tayong manampalataya sa kanya and in the name of Jesus we can achieve greater things we can dream for bigger dreams sa pangalan ni Jesus makakamit natin ang higit na dakilang bagay at pwede tayo mangarap ng dakilang mga bagay we can envision greater things for our life, for our families, and for our ministries. Kaya ang sabi, pero ang sabi sa Bible, ang requirement ay pananampalataya. Without faith, ang sabi sa Hebrews 11, without faith, it is impossible to please God. Without faith, it is impossible to serve God. Without faith, it is impossible to do greater things for God and great things for God. Alam niyo, mayroong trahedya ang na-record sa Bible. Eh. Alam niyo naman kung saan ang ating uh, Panginoong Yesus ang kanyang hometown. Kaya tinawag siyang dinazarin. Bakit taga saan siya? Taga Nazareth. At nung sikat ng ating Panginoong Yesus, ang dami na niyang ginagawa. Grabe ang pagtuturo niya. Hinangana ng marami, sinusundan ng marami. Pagdating po niya sa Nazareth, Can you imagine? Kung ikaw ay taga kalawakan alimbawa, Kalawakan Science High School or Kalawakan High School, o kaya pagkatapos na alam, balitaan mo ang pinakasikat na tao sa iyong kapanahunan, the miracle worker, the way worker, ay eh dadalaw sa inyong lugar, hindi ba maghahanda kayo? Hindi ba i-anticipate niyo? wow, great things are about to happen in my place. Ang problema pagdating ni Jesus sa Nazareth, hindi sila naniwala eh. Sino ba yan? Hindi ba yung mga kapatid niya ay kakilala natin? Hindi ba yung mga anak ni Joseph, ni Lakwan, sila ay nandito? Eh, ba't siya biglang magiging miracle worker? At ito ang isang malungkot na talata sa Biblia. At dahil ayaw nilang maniwala kay Jesus, hindi siya gumawa roon ng maraming himala. sa bayan mismo niya, they did not see great things. They did not see greater things. Because they did not believe. Sabihin mo sa katabi mo, huwag na wang mangyari ang trahedya ngayon. Okay? Na dumaan ang ating Panginoon, dumating sa atin, ang dami niyang ginagawa, pero wala kang hindi mo naranasan ng kanyang dakilang gawa sa iyong buhay. You and I can achieve greater things in the name of Jesus. And number two, we can achieve greater things in the name of Jesus by praying for greater things. Ito pong inulit ulit ng ating Panginoong Yesus, manalangin ka para sa dakilang mga bagay. In Jesus' name, pray for greater things bilang pong tagapasunod ng ating Panginoong Yesus at mananampalataya, wala po tayong makakamit na dakilang bagay na mga significant na mga bagay liban sa matinding pananalangin. Bata pa ba ako, ang dalangin ko, Lord, make me a man of prayer. Nung makita siya ng ating Panginoong Yesus, ang ating mga disciple na laging nananalangin at makapangirihan ang buhay, ang unang lapit nila kay Yesus, Lord, teach us to pray. Anong madalas nating sabihin sa Zion? A prayerless life is a powerless life. A prayerful life is a powerful life. How many of you would like to live a powerful life? Sige nga, palakpakan natin ng Panginoon. Dapat yun ang buhay natin eh, di ba? Ang sabi ng ating Panginoon sa verse 13, You can ask for anything, oh my God. You can ask for anything in my name. And I will do it. Hmm. So that the Son can bring glory to the Father. By the way, that's the only qualification. Ask anything. In Jesus' name. Sabihin niyo, Pastor, blank check yan ah. Pero dapat it will bring glory to the Father. Okay? At marami po yan. Huwag kayong matakot. Huwag kayong mangamba. And then inulit ng Panginoon. Verse 14. Ba't kaya pinulit-ulit niya, no? Sabi niya, Yes, ask me for anything in my name and I will do it. Gets mo? Parang sinasabi niya, I said it, kahit minsan lang, maniwala ka, mangyayari yun. Dinalawang beses pa niya, kasi kung minsan, hindi tayo kagad naniniwala. Pero tanpansinin po natin ang tatlong bagay ukol dito. First, it is a pronouncement. Isang declaration. You can ask for anything and I will do it. You can ask for anything and I'll do it. Humingi ka ng kahit anong bagay gagawin ko. That's the pronouncement. Second, prescription, ang paraan. You have me for anything in my name. Pag ka sa aking pangalan. Ask. He is commanding us. Una dineclare niya, ask, you can ask anything. At ngayon sinasabi niya sa iyo, inuutosan niya tayo, ask me of anything. Third, nandyan po ang promise. May divine assurance and guarantee. I will do it. Jesus will do it. When we pray for anything for the glory of God, in the name of Jesus he will do it for anything believe and pray in Jesus name mga kapatid mga kaibigan bold faith takes risk ang talagang matapang na pananampalataya handang humarap sa maraming mga peligro Minsan sa ating mga prayer gathering, madalas ko pong banggitin ang tatlong, panga, ang tatlong expression na ito ng tatlong sikat ng mga lalaki. I'm sure you can mention many things na pwede po niyong idalangin. Halimbawa, yung salvation ng inyong mga mahal sa buhay. Meron pa kayong mahal sa buhay na... Kaya lang, kumisan, may problema ako sa litang mahal sa buhay. Eh. Yung iba sa atin, may mahal tayo sa buhay na naka nakaaway natin. Eh. <laughs> Di ba? love ones kunyari pero enemies naman <laughs> prayer for your loved ones na makakilala sila sa Panginoon amen ano pa po ang pwedeng laging idalangin the deliverance of someone ang paglaya ng isang taong napapailalim sa masamang gawa Pagpapagaling sa isang tao na alam mong pagkumilos ang Diyos doon ay talagang may gagawin ng Panginoon, mahimala ang Diyos at gagamitin ng Panginoon ang sitwasyon na yon. At sa Zion, the fulfillment of our dream, ang vision natin sa Zion, pakinggan natin muli ang sinabi ni John Hegay kung paano tayo manalangin. ano sabi ni John Edmund Hegay? Attempt something so great for God that it's doomed to failure unless God be in it. Okay? Magtangka ka at mangarap ka ng napakadakilang mga bagay para sa Diyos. Sa sobrang laki, sigurado mabibigo ka pag hindi ang Diyos ang gumawa nito. Pero kung kayang-kaya mo lang, eh baka hindi malaki yon. It's doomed to failure if God is not in it. Pag hindi mo'y dinalangin niya ng tulong ng Diyos, mabibigo ka kasi sobrang laki. Pero dapat yun ang pangarapin. Ask me of anything, sabi ni Jesus. Ano pong sabi ni Oswald Chambers again? When we choose deliberately to obey Him, then with all His almighty power, He will tax the remotest star and the last grain of sand to assist us. Pag sinadya mong sumunod sa kalooban at paraan ng Diyos, ang pinakamakapangiriang Diyos, kukunin niya ang anumang resources, kahit anong planeta, kahit anong galaxy, He will get anything. Kahit anumang resources na makikita sa buhangin, kukunin ng Diyos para lamang may tulong sa iyo sapagat gusto niya maka-accomplish ka ng dakilang bagay. You will never lack resources if you want to obey God and believe God for greater things. And of course, William Carey, the father of modern missions, expect great things from God and attempt great things for God. Umasa ka ng dakilang bagay mula sa Diyos, pero kailangan magtangka ka, mangarap ka ng dakilang bagay para sa Diyos. At sino sa inyo ang makakalimot sa Jeremiah 33.3? Ask me and I will tell you remarkable secrets you do not know about things to come. So old translation, call to me and I will answer you. And I will show you great and mighty things that you have not seen before. Pwede ka bang humingi, Lord, ng dakilang mga bagay na hindi mo pa naranasan dati, hindi mo nakita dati? Greater things ay naghihintay sa atin sa mga anak ng Diyos Natunay na, na nanampalatay at nananalangin Remember He is our Jehovah Jireh The Lord will provide He is our Jehovah Rapha The Lord is my healer He is El Shaddai He is God Almighty Palakpahan niyo ang Panginoon Pero kung minsan ang ating inaalala Na dapat nating idalangin ay eh, katulad lang ng mga inaalala ni Tim Keller The great pastor and theologian who died recently Anong sinasabi ni Tim Keller sa kanyang dalangin? Lord, I worry because I forget your wisdom. Pag medyo magulo ng pangyayari, nagkaalala tayo, nakakalimutan natin, makakalimutan natin, napakarunong mga ating Diyos. Di ba? I resent because I forget your mercy. Medyo lumalaban ako at kumokontra ako sapagkat nakakalimutan ko ang iyong habag. Nagnanasa ako ng ibang bagay. Bakit siya ang tangkad? Maputi. At ang kanyang ilong ay pointed. Ang aking ilong ay disappointed. Di ba? Pag disappointed ang ilong mo, praise the Lord, pambansang ilong yan ng Pilipinas. Di ba? I covet because I forget your beauty. Ako'y nagkakasalap sapagkat nakakalimutan ko ang iyong kabanalan. Ako'y natatakot sapagkat nakakalimutan ko ang iyong kapangyarihan na ikaw ang may hawak ng lahat ng bagay. You always remember me. Help me to remember you. Remember He is almighty. Remember He is omniscient. Remember He is powerful. He is sovereign. Remember Remember He is merciful. Remember is beautiful. Pray, pray and pray. You and I can achieve greater things in the name of Jesus. By working for greater things. So yung una by believing for greater things, pangalawa by praying for greater things, pangatlo by working for greater things. Ano po ang sinasabi rito? I tell you the truth. Anyone who believes in me will do. Hindi mauhulog <laughs> sa langit pagikaway, pagikaway na ng palatayan. No, you will do it. You will act on it. Will do the same works I have done and even greater works because I am going to the Father. Tayong gagawa, tayong kikilos. Nang Na ibig sabihin, handa kang mag-roll up ng sleeves, handa kang maputikan ng sapatos, handa kang humayo kahit hindi magandang panahon, handa kang umiwa sa maraming pangyayari para lang magawa mong kalooban ng Panginoon. Alam mo bang kadalasan yung pinagpe-pray mong tao, kadalasan ikaw ang gagamitin ni Lord kung, kung ikaw ang kilala nun? <laughs> Di ba? May vision ngayon ng ibang mga kasamahan ni Pastora Divine sa Arbor Town. Gusto nila magdagdag sila ng cell group. And they will do it. They will be the one to do it. What does it mean to have bold faith? Anong ibig sabihin ng pagkakaroon ng, pagka, ng, ma um, ng matinding panaan, ng malakas na pananampalataya? It means taking risk. It means handa kang humakbang kahit may peligro, kahit very challenging. Okay? Sa Matthew 25, merong parabol ang ating Panginoong Yesus. Kung paano isang mayaman na lalaki na maglalakabay sa ibang lugar, tinawag niya ang kanyang mga servant at pinagbili na niya na mag-invest ng kanyang pera. Yung iba'y binigyan ng five talent, hindi ko alam kung anong kahulugan sa million dollars. Yung isa'y binigyan niya ng two talent, You can say, binigyan niyo ng one talent. Big amount of money. Sabi niya, I want you, sabi niya ganun, to invest this. At umalis ang mayaman at pagkatapos ng pagbalik niya, kanyang, tinawag ang kanyang mga pinagbili na ng pagsusulit, pag-account. Kasi pag nag-iwan ka, siyempre may accountability. Tinawag niya, okay, what did you do with the five talent? Sabi ng, sabi ng una, oh, sabi ng five talent person, oh, sabi niya, na-doble po. Sabi ng kanyang master, Well done, my good and faithful servant. Sabi ng two-talent person, na rin po, apat na ngayon. Well done, my good and faithful servant. Tapos yung one-talent person, sa takot, tinago niya. Wala siyang ginawa. Kaya nung singilin ng ating, ng kanyang master, at sinabi niya, tinago ko, hindi man lang kumita. Ang sabi ng master niya, You wicked, lazy servant! Ba't di mo man lang dineposit sa bangko ang aking pera kumita para kumita ng konting uh, interest? Alam niyo, nabigla ako sa sinabi, nabigla ako sa sagot ng master eh. Dahil hindi niya ginamit yung, yung one talent, maybe sa wagen na nating one million dollars, tinago lang niya Walang nangyari. Ang tawag sa kanya ng master, wicked, lazy servant. Isang masamang gawa pala yung hindi mo gagamitin at ini-invest ang pinagkatiwala sa iyo. Yung iba sa inyo, binigyan tayo ng paa. Bihira nating gamitin kanina na-challenge sa eh. Gusto kong umupo muna kasi alam nyo, pagod na pagod ako. Tapos natayo ako rito ng mga 40 minutes. Pero nakita ko si Sister Sara na nung sumakay sa amin doon sa Arbor Tanay, no, eh, medyo hirap paglakad. Ba'y nakatayo ng praise and worship? Kung, kung uupo siya, maintindihan ko eh. Pero pero mo nakatayo eh. Napilitan akong tumayo. <laughs> alam mo, pagdating ko rito, every time yung ilang kapatid dito, galing pa ng Cavite. Mas maaga pa sila kaysa sa amin. Sabi ko, nakaka-inspire. Di ba? Nakaka-inspire sila. Bakit? Yung iba, nandyan lang po sa kwan eh. Gusto nila, buhatin pa sila ng anghel para dalhin sa church. Hindi mo lang makapagabang ng tricycle, ano? You lazy and wicked servant. Tapos pinarusahan. Ang ibig sabihin, mga kapatid, pag walang gawa at puro lang ngawa, wala kang mapapala. Pag puro salita, Pag puro salita, walang sipag, wala kang matatanggap. Sabihin mo sa katabi mo, wala kang matatanggap. Kasi ako po'y naniniwala, ang tunay na faith ay may fit. Di ba? Ang tunay na faith, may fit. sabi saya pareho lang yun eh. <laughs> Diba? <laughs> pag walang fit ang iyong faith, yan ay fake. Diba? Sa pag-itong nanampalataya, nananalangin pa, ay gumagawa. God wants you to take risk in faith. If you make the most of what is given you, then He'll trust you with more. Pag yung binigay niya sa'yo, ginamit mo para sa kanya, dadagdagan niya yan. Pagtitiwalaan ka niya ng higit na dakilang bagay. Yung maliit mong apartment, pag ginamit mo yan para kay Lord, sasabihin ni Lord, ako maliit ang bahay ng anak ko. Dadagdagan ko to. Pag yung motor mo, ginagamit mo para kay Lord, sasabihin ni Lord, maliit motor ng anak ko. Bibigyan ko na siya ng four wheels. Di ba? Ako. Kasama dito ang ating abilities, ang ating relationship, ang ating finances. Si Rick may testimony eh. Alam niyo na pastor siya, pastor siya ng Saddleback uh, Church sa Orange County, California. Thousands sa kanyang members. Yumaman siya dahil sa mga librong sinulat niya tulad ng Purpose Driven Life, Purpose Driven Church. At ngayon, lately, sumulat po siya na yung uh, ukol sa dreams. Nung lumaki na ang church, hindi na, hindi na sila kasya sa maliit na lugar. Naganap siya po sila ng mas malaking lugar sa Orange County. Ang inahanap po nilang lugar ay halos 50 hectares. 50 hectares. Palagi ko mula karuhatan niyan hanggang dito ano. O kaya dito hanggang hanggang Balintawak kasama ang, uh, Morning Breeze at uh, Bagong Barrio. Nung malaman ng ibang tao na hindi man mananampalataya, nang inahanap nila, actually 49 point something hectares. Anong tingin nila sa sarili nila? Ba't sila nagahanap ng ganong kalaki? Who do they think they are? Sabi ni Rick the wrong question. Sabi niya, dapat ang question nila, who do we think God is? Who do we think God is? Why? The size of our God determines the size of our goals. Let the size of our God determine the size of our goals. Kung sa mga faith goals natin, na itinakda natin at pinag-usapan nung nagsisimula ang ating mga planning, ang laki ng goals natin, o oh, ilan ang encounter delegates po sa next encounter, grabe ang laki ng goals. Ang tawag ni Pastor Divine yan, faith goals. Why faith goals? Because tinitingnan natin kung ano ang pwedeng gawin ng Diyos para sa ating buhay, sa ating ministry. Kung dakila ang iyong Diyos, dapat dakila ang iyong goals. Kung makapangyarihan ang iyong Diyos, dapat makapangyarihan ang ating goals. Di po ba? Amen po ba? Sino ba ang ating Diyos? Ang sabi po ni Apostol Pablo sa isang famous prayer niya sa Ephesians 3.20, one of my favorite verse. Glory be to God, who by His mighty power at work within us is able to do far more abundantly, far more than we would ever dare to ask or even dream of, infinitely beyond our highest prayers, desires, thoughts, or hopes. Purihin ang Diyos, sabi niya, sa, kapangyarihan ng, sa kanyang kapangyarihan na gumagawa na sa atin, kayang-kaya niyang gawin ang lahat ng bagay, kayang-kaya niyang gawin ang ating inihingi, ang lampas ating inihingi, ang, lahap, ang lampas ating panaginip, ang lampas ating pangarap. Ganito pong pagkakasulat ko niyan. Sinamarize ko. Una, God is able. Sino sa inyo naniniwala? Kaya, ng Diyos, kaya, kaya ni God yan. Amen? God is able. Anong ibig sabihin? God is able to do. Ang Diyos ang kikilos. God is able to do. Ano pa? God is able to do far more. Kayang-kaya niyang gawin ang lampas pa diyan. God is able to do far more than we can ask. God is able to, medyo hindi gano'n nakuha. God is able to do far more than we can ask or dream. Or dream of. Medyo pinagdugtong-dugtong ano. And then God is able to do far more than we ask, dream, infinitely beyond our highest prayers, desires, thoughts, and hopes. Kaya ng ni Lord nagawin ang lahat ng iyong inihingi? Kaya ni Lord nagawin gawin ang lampas sa iyong inihingi? Kaya ni Lord nagawin ang lahat ng iyong pinapangarap? Kaya ni Lord nagawin ang lahat ng iyong panaginip? Kaya ni Lord nagawin gawin lampas, lampas pa pagsamasamayin mo man ang lahat ng pangarap mo, lahat ng gusto mo, lahat ng desire mo, lahat ng inihingi mo, lampas-lampas pa lampas dyan ang kayang gawin ng Panginoon sa atin, sa ating buhay, sa ating church. Ang ibig sabihin, maglistahan ka na sa gusto mong hilingin kay Lord. Di ba? Make a list of your dream, of your hopes and desires. At lampas-lampas pa dyan ang pwedeng gawin ng ating Panginoon. Go ahead. Take some risks. Face challenging situations. Our vision for 12 months, one disciple wins one soul each month. Is that an impossible dream? Parang kaya, no? Kaya lang siguro kulang tayo ng pananampalataya kulang tayo ng pananalangin at kulang tayo sa pagkilos at paggawa. All in the name of Jesus. Alam po niyo yung mga kumukontra sa atin, yung mga kalaban natin, yung person ng kadiliman, malakas kaysa sa atin. Maraming pera. Pero isa lang ang problema nila. Wala sa kanila ang blessing ng ating Ama at nasa sa iyo ang blessing ng ating Ama. Wala silang isang Diyos na pinakamakapangyarihan. Wala silang Diyos na pinakamarunong. Wala silang Diyos na pinakamabuti, pinakamabait, at puspos ng pag -ibig. And you have this God who is with you. If this God is with you, mananalo ka, kapatid. Mangyayari ang iyong pinapangarap. Amen? Pero mayroong isang bagay na gusto kong i-highlight sa pagwawakas natin. Ganito po yan eh. Nung sabihin po ni Apostle Pablo, ito yung ukol sa ating vision, na gamitin tayo ng Panginoon sa pagliligtas ng ibang mga tao. Ito pong sinabi ni Apostle Pablo sa Romans 1.16, It is the power of God for salvation to everyone who believes. I am not ashamed of the gospel. It is the power of God for salvation for everyone who believes. I am not ashamed. It is the power. Alam po nyo, naka-highlight dyan yung power of God. Pero dapat naisama yung Thee. Pag sinabing D, it's the only power na pwedeng magligtas sa atin. The only power. The only solution sa kasalanan. The only way to go to heaven. The only way to be with God is the gospel of the Lord Jesus Christ. Kagabi, pinapabasa ko kay Divine ang quote na to eh. The gospel is the only spiritual chemotherapy for our spiritual malignancy. The gospel is the only spiritual therapy for our cancerous, spiritual cancers. Nang ibig sabihin, dapat tayo mga disciple ay mga spiritual oncologist. It would be malpractice pag gumamit ka ng ibang therapy, samantalang alam mo, the only therapy, the only way to solve the problem of spiritual malignancy is the gospel. Pag gumamit ka ng iba, that is malpractice. Okay? Our job is to show people they have cancer, point to the only therapy that can save them and teach them how to receive and share it. Ang trabaho po natin na pagkita sa tao, makasalanan tayo, yan ang cancer ng ating buhay, ng ating spiritual life. At ang solusyon dyan ay ang ginawa ng ating Panginoon Yesus sa krus ng Kalbaryo. If you and I were medical oncologists, we would know that our work is urgent for saving lives. Kung tayo po'y medical scientific oncologists, alam natin na urgent ang pangangailangan sa atin para maligtas sa maraming buhay. Pero as a spiritual oncologists we can know that our work is even more urgent for saving eternal souls before they perish into eternal separation from God. Mas urgent po ito eh. Sapagkat pag namatay ang taong nga, hindi niya nakilala ang gospel, hindi niya natanggap ang gospel, alam natin pupunta siya sa isang impyerno eh. And you hold in your hand ang bagay na to. Gusto ko pong recast ang sinabi ni Robin Williams. Sabi ni Robin Williams, the greatest gift is life. And the greatest sin or problem is to keep it, to return it unopened. <laughs> Babaguin ko po. The greatest gift is eternal life. And the greatest sin is to return it unopened. Ang pinakadikilang regalo ay buhay na walang hanggan napakalaking kasalanan na hindi mo bubuksan yan. Babalik ka sa Diyos ang hindi nabuksan yan. Napakalaking kasalanan na natanggap mo ang pinakadakilang regalo pero hindi mo lang i-open para sa ibang tao. Do you know that we can do greater things in the name of Jesus. Tayo po ito mayo, tayo manalangin. Grabe po ang pwedeng magawa ng bawat isa sa atin. Grabing resulta ng pananalangin ng bawat isa sa atin. Grabing mangyayari, matinding mangyayari. Kapag bawat isa sa atin inanampalataya sa ating Panginoong Yesus for greater things. Sino sa inyong gustong makita sa inyong buhay ng pinapangarap mo na dakilang mga bagay ay nangyayari sa iyo at sa inyong pamilya? How many of you would say today, Lord, I believe I will see greater things in my life, in my family, and even in myself. Ikaw ang gagamitin ng Panginoon. You are a believer, you are a follower. Pagkahina ng palataya sa akin, sabi ni Jesus, I tell you the truth, You will do the things I have done and you will do greater things. Pwedeng taas mong kamay mo sa Panginoon. Sabihin mo, Lord, ako po'y nananampalataya. Handa akong manalangin. Handa akong gumawa. Gusto ko pong magpagamit sa iyo. Gusto ko pong mabuhay para sa iyong karangalan. Gusto kong in the name of Jesus, we will achieve greater things para sa inyong karangalan at sa inyong kalulatihan. Lord, sa so bawat isang anak mo na nagtaas ng kamay dito, simulan mo na, Panginoon, ang pagkilo sa kanila, ang pagudyok sa kanila sa pananalangin at sa pananampalataya so that starting today, they will dream for greater things and they will work for those greater things. In Jesus' name, in Jesus' name, Amen and Amen. It was my cross you bore